karon din basahin surat. Ah. Pagkasalitaan nga na Pauluan, di kan ay ayaten. Pagkasalitaan ni Martin. Sagudayan nga ti surat. Idi, kalman laing. Idi, kalman laing manong nemi, tainaklon nga dagos. Wen, kastaonay tiragsak ko. Tak arig na panangibagak iti I love you, ket I love you too. Kuna namat nga dagos manong. Sino? Ni Beauty? Kastaunay nga ro tiragsak ko nga nangarakop ken kuana ni Beauty manong. Iti bagak iti I love you ken kuana ket I love you too. Kuna namat nga dagos. Siyempre, naammalak nga nananam di kiti bibig. Kalpasan nin bagak ngin saron, will you marry me? Kay bagbagam ti I love you too ko nakasigod sa ibagam kasaratan. Kawan. Tapos sigurado. Sigurado nga maasawa ka. Nabayagin nga kursunada akin ka, Violi. Nabayagin nga kahit ko kumang ibaga, iti I love you kay ka nga may kapasyaren. Ngayon, talang, kahit agyaman natin sinong bata nakadagos. Nakasaganan ko may kasarkan ka. Adun ti ornong ko. Nagagatak ng talon, nagagatak ng bangkag, nagagatak ng tarakin tingwin. Sige. Di umay kay tungarod mga sasawa. Sige. Manong nimi kastaon nga tiragsak ko nga nanging padamag kada tatang kininanang nang inaklon na kon. Hala? Sino? Ni Beauty. Ay, at mong saon. Di ba? Ita lang nga mapamupasyaret? Ita lang. Kaya iti I love you to ko na nasigod. Eh, di ka man nag-angawak asta Martin. Dayamat kasamit. Kaya bagbagam ti I love you ko na. Mutang. Narakop ko pa yung narabarak pa yung ginibibignan. Eh, swapo. Kaya nimbaga ka nga, mapati mga asawa. Ibaga nang to kanong tiri na ganak yung kuwana. Intor ka anong rad, ite pa nga asawa. Intor ng Domingo. So, nimbaga. Kakadiagang nga ang anak. Hindi na magbat ni nanang. Kaya, agang ngawa kaya. Niya. Kasi laman di nakapapati ayak. Ay, siguro kat kastoy bakit. Idi siguro ba't pailaing ba't kakursunada ni Beauty ti anak ta? Nga ta? Wala tang, tagdin dinamag nga rin nga nagagatak, nga nag-asat to ti babae nga baling asawak na nagagatak. Ito talaga matakas na. Talaga sagana tayo nga rin. Tayo nga rin mga asawa ni Domingo. Manong nami dalaingin Violi ken ni nanang na idagkap kapalay. Minayaban na manong nami di kiti kakabsat na ken ti kapitan da tapno adu ka matlangag sa salita. Nagbalong kami mat ati merienda, mapulutan ken mainom manong malim kami nga napan. Kahit napagtutulagan ka no din manong nemi no kaano kano anya di kitinasken na maaramin. Simbaan kami nga nagkasar manong nemi. Kwen, bale, unos lang ti makabulan na isaganan kaning pagdi amin. Alpasan ti seremonya manong nemi, alpasan ti pangal daw, ti reception it may nga function hall, nag-aawid kami. Iniawid kon siyempre. Ni Beauty manong name ito to'y balay. Beauty balasan ko. Manugang da ka. Kabalay da ka. At siyempre, dito yung gawid at ni Martin ti lalaki, isot mangyawid. Okay lang nanang. Tatang, napagtula kami madata ni nanang. Sa mesa, sa dagmatlaan. Iti balay mi, no mailiw ni nanang kanyak. O may pamasyal ito No mailiwak,
siya timakan sa jabalay. Hello man. Kahit ne. Anang itatiramidan yon. Tang. Saan kayo nga mangisturbo? Gabot na ito ti first night, first fight me kaniya Viewly. Nairot nga rod dagiti panagin narakop ken nabayag dagiting kampanaglin na ilo kaniya Viewly manunin. Kas may sa nga lalaki nga nangarapaap ti may sa nga babae. Nga di pa ilang nga kursunada kakunak ni Viewly ken inarapaap kung magbaling nga asawa. Adung nga rod dagiti mas daaw mano. Wain hindi ta maamuanda nga agkasar kami kini Viewly. Inistoryak mat amanong nemi kadagiti agsalsaludsod. Apay, hindi mo ba na amin nadamag nga inaram mo ah. Napinsan ko la pinasyar, tata. Sinong bata na po nga dagos? Kasarbat nga dagos. Huwag. Ay, susapo. Agpaot nga tada ito yung relasyon nyo. Agsalsaludsod kasi siya. Kung saan agpaot? Orit ka sinsin ko nga ni Nestor manong nemi no madanong ko isuna iti bangkag. Yatin, kumusta ti biyag ti asawa na? Nagragsak ka, naghanas kasin. Dandini rinabi. Aping nga dandini rinabi. Aping nga saan nga rinabi. Dapat tagadi kong daway nga mapanugat. Parbango naman ang banug ka. Bagay. Pututa mga dagos. Maguri ka. Ado di kiti mas daaw. Nuapay nga dagos kayo nga nag-asawa. Ngawampay makalawas. Sinong bata na kakumaita, awampay makabulan, asawa mo. Ano kung diferensya na kasi? Siya, da kami gani Sonya, na girlfriend ko. Talo nga tawan min. Hindi ka pa nagkasar. Anak kong hindi Abi, di mong ikasar. Talo pa gaya matawanin. Ada pagpindasan na mabayag ti ayan ayat yo. Tapno di kasta, makabagin nadal kayo. Makabagin nadal nga niya. Ugali tunggal may isa. Amok ni Viewly. Nasigimpet. Nasiyaan nga anak. Iso nga. Abi ko mga jak ko mga ugal. Kasalamat kanya. Agdinamag mo dito lugar tayo. Nasingpetak, nagagatak. No. Anak ko mapalatinas kin nga pag inadalan mi. Sa bagay, gusto ka. Sa baliban kami kanya kita. Hangko nga kalugaran. Di girlfriend ko. Kalugaran kayo kita. Agkaruba kay arig na. Makapaginadal kayo. Alakit sabi ko tawan to't pa nagbalbalo tirik na titunggal may sakada kayo. Kini Viewly. Matimadmadlaw ko manong name na pagbaliwan ti asawak. Nagagat pa yung may tumultulong kanya kidibang kagkentalon manong name tamo na matitrigat. Wan amo na tumulong dito bangkag uno talon. Ken siyempre isut maging kalikagom isut agluto, agdalus, aglaba na ay pa ni nanang. Talo gingatinam nga bulan manong name ilibagana nga napan nagpa-check up adda kanon anak mi. Yes! Yes! Dito tinambay kong ngororahin. Viewly, ti panangibagam nga ginaw kan. Nabanag nga rin nagpa-check up. Tatalon nga bulang sa anak na nadatngan. Talo bulang mitin nga. Adati si Kukko. Kung nati doktor, mapanak ka nagpa-check up. Iti schedule nga pa nagpa-check up ko. Alawin, sige. Idaadan opat nga bulan manong nemi ti sikog ti asawa. Idi dapat madlaw kang kuana. Managpupungto. Ken nos kangasid gak. Liklikan na. Apay dadaywan na. Apay dadaywan na. Kunat.
Awan, basta di ko masusunod kanya. Ah, katawa am. Nagpigsa ka ng aginaw, siya paginawa mala. Kapag ko paginawang ka. Manong name ka dedi nga gundaway, sila pa nagsinong batmi. Inala na digiti arwatan na. O papanam, gawit akong sa dibalay. Awang kadwa ni nanang. Talawan akon? Amo ka digan nang timbagak. Awan kadwa ni nanang. So na kadwaen. Sa diyak balay nga agyan. Pagsaritaan na rito, yung bigla-bigla kastaan. Ha? Igawid ka. Handak may gawid. No kanak nga papanak sa dibalay, agawid akon sa dibalay, kita agawid akon. Pwede sumangpit datatang kininanang manunimi itinapananday didedingal daw sa pulanda siyempre ti asawa. Ni Violia yan na. Sabi ko sa sinay mo barok. At nakadisan yung nagkinawatan ng asawa. Bali makabulan, makalawas ko nagkitira tatang madig matmadlaw ko king kuana. Nga na, sila kaguranak. Di na kaya't makita, di na kaya't makasalita. So nga, inala na kita ruwatan na. Nag-awit niya balay da. Ang nga pasit dahil di pa naginaw na. Kasta nga tatatan, nana. Why, no napigsa nga ginaw ang talagang pag ginawan lang kagurgura na kahit makita. Lalakit urayam ang subli. Kahit no saan ang subli, mapamutukon, tukunan. Duwal daw matlangin manong, maikawa akon. Iso nga napang pinasyar iso na manong nemi, iti may sa nga bigat, iti balay da. Nilanang na manong nemi. Kaya, nadanon ko iti balay da. Ay, sige kaya Martin. Nanang, ni Pioli. Ay, nagpakaday tayo nga kwa. Paano nakikaruba? Dito nga banda na nagpaamyanan. Manong Nemi, nagpaamyanan na. Kita, no sinuri kita, guumong at tao. Hindi magkita ti asawak manong Nemi, nga lalaki ti kasarasarita na. Naging inayan ak manong Nemi ng imasdig. Handak nadlaw. Kasi lamalasing ko na ito'y kasarasarita ng lalaki. Kiniridwaran na ti high school. Ang pa asawa na, ni Efren. Nagalingag haktap numang kumanong name di pagsasalitaan da. Sige nga rin Efren, baka sa pasapulan ako ni nanang. Dahil baga ka, baga nga na. No saan mo nga ayayatin di asawa. Adakmat? Suko ka. Hindi pa lang ang dati high school ng krusonada keng kabyuli. Hoy, masikukak. Kaya't nakpailang ko ba? Di ba? Bagang masamon nga ayaten ti asawa. Kung nga basta awak. Dahil dati bunga na. Iti instant nga pa nag-asawa yo. Agasem, I love you ko na naking kay damo na kapasyarin. I love you to ko ng sigod. Sana yung injayat kasar. Nga hanyong inadal jirik na yo. Hamo inadal nga mo na jirik nam no talagang ipatpatag mo isuna. O makita mo. Napasama. Sa mugaya man nga eten ti asawa. Kung nga ron. Uno, talaga nga paginawam ti asawa. Ay, nga tama. Nasya, pagginawam. So nga, ito no, maipas nga ibon ta anak mo, na awam panaginaw mo, baka agsubli malat dati panagayat mo kayong kuha na. Sikla mo. Huwag nga ron. Pampanunutan nga paeso kat gusto. Dinardaras, uno, nagbaling kami nga darasudos. Nasa aming nga inadal ng imuna.
nagplanong mo na sakbay nagkasar kami basta kasi madlatan. Mas dawak no apay nga kinlaap nga ininot nagba ang mga bimao tirik na kinkwana. Sige nakon. O sige nga Rad. I love you. Bastos ka. Manong, lang ko mismo di kita nga salitaan da. Iti lumabas manong Nemi ni Violi iti ayan ko nagpakita ako. Ha? Martin? Umay kasukonin. Ha? Yawit kan sa diyabalay. Diya kayat. Kinuna na kit nagtartarayan. Hoy, may taklab ka. Nabuksit mo. Tapos ikaw mo, may taklab ka. Siyempre kiti balay da manong Nemi kalpasan na siyempre kakmet. Nanang, ayan nan. Siyempre da kwarto na. Ano na pasama kaya? Kasta oras pa nagtartaray na. Tinakayat ng yamit ko di balay nanan. Lalaki tagtugtog ka at barbari ilokatan na ka. Nagtugtog ka manong. Violi, pagsaritaan ko man siya ti amin. Diya kadimat ko nakin ka. Nasaan ka nga yayaten? Kapiksam lang aginaw. Nasiya at no, panaginaw ko long detoy. Nukas pagkarigad tamayan anak kundo at anak ko. Katkas-kas di nga saan kan to pala kayat. I'm sorry Martin. Ngam talaga nga nagbidutak. Saan ko mga rumbeng namin. Nga inaklong ka nga dagos. Kat saan ko marumbeng nga nakiasawak adagos kan ka. Saan ka matgahin nga puddo nga ayaten. Iso nga gawid kan. Saan nakasumurot kan ka. Lepay ti abagak nga nagawid manong Nemi. Anat napasamak. Dinamag ni tatang. Imbagak doon niya't napasamak manong Nemi. Alagat sintiran tayo yung may anak nantun jay anak lakit kaskas di nga saan nakan nga kayat. Maramid mo barok. No di mga awat ti kinapud no. Ita kita gabot inawon na dyan anak mo. Suportara may suna. Kaya kan ito, sidain da. Kaya kan di bakas da. When kan iti kwarta nga, pagpa-check up na no, gastusan na no, para pa-check up. Kasta nga rin tinaramid ko manong. Nana, ay nanang kunak ko ma. Ay kabuta, nagsina kayo dito anak ko. Awan, NG nang di awag mo kanya kanak. Pasensya kayo nanang. Magtidakti ko Asiday nyo, presko nga nating. Kaya na to'y native na manok. Pupukyo pa lang sa 2%. Kaya bagas. Kaya magtadakiti kwarta. Dako yung tipang tadak. Baka no, dinakayat ang makita ti anak yun. Hala, pamakpakawan mo lang kuman. Kasi dyan nga estilo ni Violi. Idaw-dawat mo anak nga ito no, baka pagpas nga yun. Kaya't na nga tumatlain. Naging gaman ng Nemi na nadamag kong intaraydan ni Violi ti ospital nga kaputaganaken. Nabanak mo dito ospital, manong Nemi, ket babae, timpas ngay na. Ninanang na manong Nemi, tinangiristro. Imbaga na ni Violi, noon at naganti anak yo. So ati iristrotan. Imbaga na nga nagan na. Jenny, sikat ti ama, isot ina. Kabutada kayong ortaga, naganakan ko Manong Nemi kinasaritak ni Violi. Iyawit ko yan, Jebalaymi. Sa diti, pagsampitan nyo. Tsaka yan. Naipasangay mo, tanak ta. Saan ka nga ginawang ka di? Pagin inawan na klay di. Iswa ka sa dyan tiriknam. Kaskas di. Nga saan nga sobri tiriknak. I'm sorry, Martin. Ngam talaga nga saan ka nga ayatin. Inayat ka siguro hindi nga bigla. Ngam saan nga nagpawat dito nga ayat. So nga, iti madladen ng nanang ko. Ti pagnaitan mi, nga gina.
Ket kas iti dati, suportaram ti putot mo kanya. Ket sigaran, arat obram. No mabaling ko nga bati ni Jenny, iti sidong ni nanang ko. Paparang trabaho. Tapno baling nga balasang, nga manguray ti mangarim kang ka. Wano, umay nakanto pa siya rin ni Efren. Sagrado ti kalay sata, Violi. Laglagi pa yung kumarita. Iso nga saan ka kuma, nga makirelasyon tit sa bali nga lalaki. Gabot atakkel abasol dita. Laglagi pa dita. Ano nga ti mabaling ko? Nukas pagarigan ta adagarim kang ka. Kanyak, kat iskwayam ti ayate. Awan ti maramid ko. Martin, nukas taman. Nukas pagarigan. So nga, idya kami lang ang balay. Balay mi iti sidong ni nanang ko. Ti pagawidan mi. Ken pag naidan mi iti anak ko. Awang nga ti mabaling ko manong nimi no ti kayat ni Violi ti Masuro. Nagbalina ka na liday, ken kaslawang ganay kay ko manong nimi. Kadig iti aglapas ngal daw. Banag manong nimi nga binagbaga anak ni Martin. Ni Martin katsak ti Martin. Ni Nestor nga kasinsin ko anak ko. Dahil ito ti ko nakken ka ide asin. Pimayso. Kat kumusta kay matan ni Sonia? Ito yung may tawon. So tinagtulagan mi panag-asawa mi. Naaadal min ti ugali tunggal may sa kada kami. Nateneb nga ayan-ayat. Dahil awag na. Nateneb. Da kayo, ang nalinay, nakusel. So nga siya sinamasamak. Yan ang araw may advice mo kanya kita kasin. Doblem nga armen. No idi damom nga armen mapamupasya rin ket imbagam ti I love you to ko na nasigot sa kay nagkasar. Ata, baka no abutin ti makatawan nga mangarap nga kuha na. Wen, inga pasya rin. Inga armen. Tamdi kasta ket madevelop dirik na nakin ka. Ngem no saan kang pakpakita. Kaya? Kaya di suportam lat na di anak mo, di putot mo ti patulod mo. Baka no, makasapol iti sa bali. So na, nanaro na, nagtrabaho ako na. Eh, siyempre, balasang di pa nagparop dahil so nata, napintas na, bingpay. Kasta nga ron tinaramid ko, manong nemi, no kasta nga maiwayway ko, nakitinaskan nga iwayway ko, mabisitak dagiti mulak. Mapanag iti balay da, manong nemi, nga mga alak mo tinati, mabaling kong itad katakuan. Siyempre, at akalintagak, nga mapamot manguba, iti anak ko, may kananak, bago da kay ni Papa. Ay, nasyatay may ka, Martin. Nanang, natabadbadlaw yung kini Violi. Dadagiti ko daw nga maladaw nga agawid. Pinaladaw ko ako nakat. Napandakan nung nagpaspas siya. Sino kadwa na? Lalaki ka no? Nanan, bagbaga ak mati anak ko. Nasaan nga mabalin. Ngagpaaram iti sa bali. Hanga mabalin nga magkirelasyon sa bali. Kabata siya asawa. So ang nasayat adda ka. Dapat na di kasta kita. Adda ka nga makita na. Nakadigusan manong name ni Piuli. Iti dayta nga gundaw yung papan na panagtrabaho. Nagigdanak ang bigat kadakwada. Kumusta't pa nagtrabaho, Piuli?
Okay lang. Wag gayam. Sakbay nga, mapangka. Itag ko kang kada kwarta. Napay nga mangtid ka. Suportak. Suportak iti anak ko. Kan makabasapol mo. Adamat sweldo. Baka basit. Baka masapol mo tayo na. Mabalin mo nga igatang dato iti arwatan. Mangisibro ka. Ito yan. Awatan mo. Awatan mo na, nak. Sige. Yaman na. Malagsid nga mapanak iti balayda, manon nami mapanak pa ya mismo iti pagtrabahuan na aka sales lady. Hoy, Julie, dala kayo mo. Sakpot no ha, anong nami iti sangwan na. Tagatangin? Isumar nga mag dito ta gumata. Sige. Baka kayat mo agatangin sa tibang bayan. Kababayin man. Pag-rebel kang teta, asawa ka eh. Ano? Sige ka natin. Anak kahit mo agatangin. Iya kita pilyan nakman tinapita sa pantalon. Maong. Sapatos. Pimbata pa yung brief ko man. Brief ko pa yung gayam. Nabayagan na. Diyak na nga sibro ti brief. Sige. Edi, mabayada kon manong nemi inakon. Sige, ingat. Ingat din. Kunan. Mayat sakit dati ha. Doble ang armak. Paparan na kumahan din mo na maalukoy. Dapat medyo umis-isem mat no. No kasta nga bakasyon na manong nemi mapanak iti balay. Balayda. Siyempre, ay ayawanak, ti anak mi. Nagsarsarita kami man. Ano nga tanong ko? O ba kayo pumasyal di balay? Di pa napadasan ni Jenny. Di naisarek di balay mi. Sige. Idiyate tumangal daw. Nanang, di kaya glut-luto tayo di balay tayo kapangan. Nakakasama nyo tayo balayan nyo. Wala. Hindi ka ro dahil. Agad kaya rubatong balita nagtahan. Mga lakat subag manong ako gamit na. Kat naragsak kami manon name ita naragsak datatang kaninanang kenti ina ni Violi. Pagsisinublatan da manon name nga aywanan ng baan ni Jenny. Egang gaman ng name na saan nga maun-uni ni Violi. Masidaga kitiyan na. Violi? Martin. Asalan mo nagtipang panunutin? Kumusta na kinimulam? Nasihat ang. Marigata na karot, tawang kadwak eh. Awang kabadangak, hanggang kasalay di adda ka ta. Listo lang maiwakas adda di teramidet. Kumusta nga hindi taragan mo? Okay, mate. Katsi ka, kumusta na trabaho? Uy. Violi, I love you. Kinunak manong name inakbayak isuna sa akong inawid. Kasawan talag lagi pa neta. Uy. Apay, hampay mabalin. Apay ko mabalin. Tuko ka. Hindi mong nabulan. Ati, talobo lang pag hindi ka tumanayin, mabalinin. Bakit? Napapananda. Nutoy, dakidan kita mula. Kan, naputot pa lang. Makan. Nagpakada ka mga rod. Papanan nyo. Adala mo pang ipakita kini Violeta. Nang. Kita naputot. Butood. Anen, nabaot at darang tiinit.
Manong Nemi, iti makadanon kami, iti ongto ti bangkag. Nalalapsat niya. At ako mga nalalapsat no, at kang matulungan na. Amen? Tinalyaw na. Imisan. Abay, katawa ka. Malagip mo. Hindi inayaban nak dito eh. Kaano? Hindi nambit na pa yun ng asawa. Napanda ito data nga abong-abong ni ba? Dito sa nakaramidan ni Jenny. Kayat mo agad. Dito yung manan nga aramidan ti adi na. Hmm? Oh my God! Uy! Martin, habi nga sinaklutnak. Sinakroy na. Tapno di kasta, sumurak tayo ta kubo-kubo. Anong Nemi, iti paidak isuna, iti papang tunag ti kubo-kubo. Ninakak, di bibig na manong Nemi, pimanas mo. Nakapapaw, ti ba naglanang di bibig ni kalpasan na. Martin, Pioli, I love you so much. Martin, sorry Yapik, sorry ka. Sorry no, hindi ka timbagak na din. Di ka nayayatin. Tagpay sumot. Ngamita, ayayatin ka man. Kat sabi ko man ta santon ngagbao ti ayat ko kayong ka. Martin, Pioli. Pioli. Manong Nemi, kadidi matlang nga aldaw, na paminala di kiti gamit da nga gina, idya balay da, ket nagsublikan niya ti asawak, agraman ti anak niya. Ket wen manong, saan kon kami nagtrabaho isunit sa iti sales lady nga pagtrabahuan na, department store nga pagtrabahuan na. Tinulungan nakmanin manong Nemi ti talon ken bangkag. Nagtultulo yan. Iti irut, arakop tunggal may sakata kami, ken bara, lin na ilumi. Saan nga bimaaw manong Nemi saan nakas idi, nga bigla natang nga dinag-ayayaten ti asawa. Ngayon tuloy-tuloy manong Nemi. Nagtuloy-tuloyen, iti ayat tunggal may sakata kami, nga saan nga bimaaw. Nga runa, ano Nemi, kat talo di kiti nagbalin nga anak mo. Siyempre, alang ata kami ti maragsakan, no di kat dapay tatang kaninanan. Tata kami matlang, tuloy-tuloy nga, taktakunay-nay, ititong palbiyan, kinipioli. Dito nga ron, ti pagkasarita ang Manong Nemi, thank you, iti anos mo ng urnos, kalpasan nga inak-in-share ken ka, ti detalye na to your messenger. And thank you. Damat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Kasahan ti doon daduma, iti instant nga ayan-ayat, ket paka-instant met nga aglinipat na. Tuwing nga ron agyaman nga paghayam mo, Martin. Thank you, Martin.